channel mo. Search ko lang ng video hour versus Di mo makita? Iba yung... Di ba lumilitaw yung iba? Sa iba, andun yung ano eh. Ganyan din, ayaw din lumitaw sa iba. Pero tinignan ko na kanina, naka ano naman eh, naka public naman. Baka nasa settings mo. Dito na ako sa unahan. Ay, nice. Kaming dalawa ni number 2 dito. Dito ka ba? Number 2? Ha? Malis? Nahiya? Nahiya? Nakita niya ata, walang loot. Kaya umalis. Walang loot. Ang inang walang loot. May kasabay. La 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 la. Bag 3 dito. Bullet lock. Meron dyan. Number 4, meron dyan bullet lock. Saan may kalaban, pre? Wala namang kalaban eh. Ay, looted na palang itong blue house. Para may SMG pa naman. Kung gusto ng bullet loop, pengen ko rifle. Bibigay ko bullet loop ko. May import dito. Saan? Level 1 bag yan eh. Temporary dito. Saan? AN? SR yan eh. May nga. Ba't SR? Third floor? Oo nga, wala namang bala. Kinuha mo na. Siyempre kasama na yung bala nun. Walang bala. Nagkalaban ba? Wala akong bala ng rifle ha.
Uy, pinalipad. Uy, binangga. Wasak. Sasabog tayo lahat dyan. Uy! Sabi na eh. Buti yung isa natira. Kaya na. Hindi, dire-diretso tayong lahat tayo, sabog. Buti. Ikaw na? Oh. Pwede mo na. Mag-him na dulot. Sige, lagi. Tara na, number 2. Sige, lagi lahat. Yan. Kabila nila. Basta pagkain na naman. Kailangan naman yung 5. Bahala na rifle ha, pagdalan niyo na ako. Bahala na rifle, bigyan niyo na lang ako. Tayo. Ang ina, walang bahala ng rifle. Rain base. Patay na tayo. Kita na tayo. Lamet. Ako mag-drive. Chok, sino may naghanap ng chok? Sa left. Ako, okay na. Samping natin. Okay na. Ay, okay mo video lang. 2,000 Gandaan sa ilalim.
Oh, oh. Umat. Nilot niyo lang yung training. Hindi pa. Hindi pa kami Wala nang gas tong kotse ko. Wala nang gas ang wala nang gas. Sakay ang number 2. Number 2 pasakay. Tulungan mo natin yung kalaban. Ay, yung kakampi natin. Uy! Yung ko yung number 1. Dana, wala pa ako napatay. Ang gagawa niyo? Hindi pa ba tayo papatay? Alam ko na title na ilalagay ko dito. Pasukin na natin, tara! Pasukin na, tara, pasukin na. Ayun, may sasakyan dito, ay, meron pa. Dali pa yun. Kita nyo. Tara.
Meron sa blue ata. Siguro nga si Jay. Asan yun nasa blue? Oo. Nagway na. Saan nagpunta? Patay na eh. Ha? Patay na? Pinatay na nila. Pinatay yung number 1. Wala kasi akong scope eh. Kabila ba yung Ay, score wala? Walang 4 times. May ano ba dyan? Red dot, meron ba dito? Hindi ko napansin. Hindi ko man nilot eh. Kunin mo itong time score na. Saan? Dito sa akin. Ang number mo? Number 2. Tara. Thank you. Wala pa ako nakill. Mga trip wala pang nakill. Sakay ka na, number 1. Sa kabila yung ano. Ano na lang kalaban natin? 6. Okay na, mamatay tayo lahat dyan. Ako mag-drive. Sa building, sigurado na, mayroon dyan. Dalaw na ang natin.
Dalawa na lang pala eh. Ako nga. Hanapin mo na. Baka cheater pa yan. Tuloy mo dyan, tuloy lang. Laban. Ayun. Itik grenade. Pa isa. Andyan lang par. Yo. Ready na. Asan? Saan? Second floor. Ano ba eh? Patay na. Isa patay na. Pataas lang. Wala naman yan sa bilog. Bintana lang. Ayun yun ako. Ay, tangin na, namatay pa ako dito. Ay, lumulubog sa ano, sa baba. Sa lupa. Nalubog? Lumulubog sa lupa. Ay, gayon lang. Dito pa rin Lumulubog sa lupa. Wala na dito, nakalubog na. Report, Agent Mr. Q. Patayin ko na ba to? Patay mo na. Patay lalim. Patay kayo dyan. Alangan pa dyan, cheater pa. Ayun. Wala akong kill. Ako lang walang kill. Takina, ako yung nag-record, wala akong kill.